Hello mga kadudes! Welcome back to our channel. I'm Duday. Ayan, ang susunod nating vlog mga kadudes ay cooking vlog. Alright, at ang lulutuin namin ngayon ay ang steamed banana muffin. Sa mga walang oven dyan sa bahay, pwede nyo pong itry yung mga rice cooker nyo, yung mga steamer na ginagamit natin pang luto ng leche plan at nung kung ano-ano pa. May bisita ko ulit sa vlog na ito. Ito ay si Sis Charm, yung kasama ko sa naunang vlog na nagluto ng Korean dish, yung bibimbap. Yan. Panoorin niyo po yung full video guys para matutunan niyo kung paano magluto ng steamed banana muffin. Bye! Matunaw na siya. Sugar. Then, milk. Gradually lang pala. Gradually Matunaw na siya. Kasi kapag dito natin sinama, mahirap. Pero okay lang din yun kung doon mo gustong isama yung sugar o dito. Choice mo, gano'n. Pero ano mas better? Ito, dito. Yes, set aside na yan. So, tatabi na natin tong mixture ng bananas, egg, milk, sugar. And yung dry ingredients. 2 cups all-purpose flour. Baking powder. Baking powder. Baking soda. Salt. Mix. Tatakot kasi akong pakialaman. Baka anong mangyari. Ang clumsy ko kasi ngayong araw na ito. Totoo.
ba yung paghalo-halo dyan? Actually, hindi ko rin alam eh. Pag sa mga halo-halo, hindi ko alam. Ang bango! Then, the last. Amoy na amoy yung saging. Yung ganyan ba sis, pwedeng lagyan ng vanilla? Vanilla extra. Pwede rin? Tapos, sila, choice nila. Pag gusto nila, choco chips or walnuts. Yan, pwede din walnuts. Pero mas gusto ko sa akin chocolate. Para pang bata talaga. Tama. Tsaka mga isip bata, tulad namin dito. Mahilig sa chocolate. Yan. Yung cooking time niya, ilang minuto siya? Ano lang, steam mo lang siya ng 15 minutes. Tapos okay na siya. Actually guys, nagawa na to na Sis Charm. Kaya lang hindi namin na video kasi naubos kagad siya. Kaya inulit namin para makita nyo yung procedure niya, yung ingredients. And lastly, yung chocolate. So ito, choice din nila. Yan, choice nyo din po. Pwedeng dark chocolate, pero pwedeng milk chocolate, pwedeng walnuts. Yan. Kasi mas parang mas maganda yung combo ng banana at chocolate. Yung last na ginawa mo ganyan, di ba? Masarap siya eh. Yan. Tapos na siya. Then, okay. Yan! Okay guys, ready na siya. Nakita niyo ba si Sis Charm? May hawak na takip! Ito na yung ano natin, i-steam na banana muffin. Okay. Kumukulo na yung tubig, so ready na siyang i-steam. And ready nyo yung timer nyo. 15 minutes lang. Yan. I-note nyo yun kailangan meron kayong timer. Kasi hindi pwede ang tansya-tansya lang. Then cover it. Okay. Then timer, 15 minutes. 15 minutes. Okay. A few moments later. Tapos na po ang steamed banana muffin. Ngayon, papatikim natin to kung anong masasabi nila sa gawa ni Sis Charm na steamed banana muffin. Pasok tayo sa loob. Pasok, pasok, pasok. Pasok mga suki. Hello, Master. Try mo naman yung aming steamed banana muffin. Amoy pa lang. Pasado?
Mismo. Diba? So, ano pang inaantay nyo? Try nyo na din to. Mismo. By Sis Charm. Diba? Sarap. Mismo. Pakita yung loob. Diba? Fluffy and moist. Moist and fluffy. Mismo. Yan. Salamat ulit kay Sis Charm sa pagbisita sa ating vlog para sa Muffin. Di ba? Thank you. Ano pang inaantay nyo dyan, mga mamshis? I-try nyo na to. Patok na patok sa mga kids. Di ba? Patikimin natin si Jinshu. Chocolate. Ayan. Wow! Approve! Gusto na. Galing ah. Galing ni Jinshu. Alright guys, thank you for watching the video and I hope na may natutunan na naman po kayo sa vlog namin na ito. At guys, wag po kayong maghe-hesitate or magdadalawang isip na itry ang isang bagay. Kasi doon po tayo nakakapag-discover pa ng marami sa ating sarili. Tatandaan niyo po yan from Duday.